po tayo sa ating third drive set ng Mio M3. Ayan siya guys. Pause ko rin yan. Ayan. Ayan talaga siya. Visit nyo lang po yung ating website, Jmarshub.com. Kaya makikita nyo po yung details ng ating third drive set ng Mio M3. Ayan guys, nandito ulit ako. Samahan nyo po ulit ako sa ating website at tuturo ko po ulit sa inyo kung paano mag-add to cart. Ayan, syempre mag-share screen po muna tayo. Ayan siya guys. Share screen yan, dito na po tayo sa Google. Talagang hinanda ko na po talaga siya guys. Ayan, search na po natin ang jmarshub.com. Ayan siya guys. Ayan. Shop by department ulit tayo. For motorcycle parts ng ating third drive set po tayo ngayon ng Mio M3. Ayan siya guys. Click lang natin siya. Ayan. Ayan, Mio M3 tayo guys. Ayan. Click lang natin itong ating Mio M3. Ayan. Ayan siya guys. Click natin yung image para mas makita po natin siya. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, nasuzoom naman po siya guys. Ayan. Zoomable po talaga siya. Ayan. Andito na po ang ating details ng third drive set, Mio M3. Tapos yung price niya guys, nandito na din. Tapos, ayan, click lang natin yung add to cart. Or pwede rin po tayo dito sa ating PayPal. Mas better po siyang gamitin guys. Lalo na sa ating mga customer buyer. May protection. May protection po talaga siya. Yan. Or pwede rin po dito sa ating debit or credit card guys. And free shipping pa rin po tayo sa ating third drive set ng Mio M3 guys. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.